Yo, what's up mga kakulot at mga kabuenan? Nandito na naman tayo para sa panibagong kakulutan. Ito tayo ngayon mga kakulot, magbablog tayo mga kakulot. Siguro nabasa nyo na sa title kung ano yung vlog na to. Meron tayong mission o kaya tutulungan na isang viewers ko na humingi sa akin ng tulong kung paano daw niya ma-contact yung family niya. So dahil ang signal natin dito mga kakulot is ngayon lang nagka-signal dito sa Buhi mga kakulot. So yung family niya daw hindi niya makontak simula nung nagbagyong Rolly. So siguro dun sa lugar na yun sa Paskang, dahil taga Paskang yung tutulungan natin. Meron yung viewers na humingi sa akin ng tulong is yung magulang niya taga Paskang, hindi niya daw makontak. So dahil dun sa Paskang siguro makakulot, mahina yung signal o kaya walang signal, kaya hindi niya makontak. So dahil hindi niya makontak, nagingi siya ng pabor kung paano daw niya makontak yung family niya. So madali lang yan mga kakulot, pupuntahan natin yan. So humingi rin ako ng tulong kay Papa Dats. Siguro kilala nyo na si Papa Dats, isa sa mga kilala dito sa Buhi na vloggers, you know, mga kakulot. So mamaya dito na yun si Papa Dats. Humingi ako ng pwersa kasi si Papa Dats lang malakas. So mamaya dito na yung mga kakulot. So habang iniintay ko mga kakulot, i-video call ko yung tutulungan natin si Ma'am Lorena Buenaflor. Nakatira siya ngayon mga kakulot sa Pangasinan. So yung magulang niya taga Paskang. So hindi niya daw makontak. Siguro nag-aalala din siya mga kakulot dahil nakapag-chat na rin siya sa akin na yung tatay niya daw mga kakulot is na stroke. So dahil nagbagyo pa, di niya alam kung ano yung buhay nila. Kaya madali lang yan mga kakulot, susolusyonan natin yan. Pasensya na kung bulol-bulol tayo mga kakulot. Dahil matagal-tagal tayong di nag-vlog ng ganito. Yung mga vlog natin is puro lang kalukuhan. So ito mga kakulot, medyo seryoso. Seryoso to dahil meron tayong tutulungan. Sana makatulong tayo kahit konti, kahit sa ganitong paraan lang, kasi sa mga financial na problema wala tayong ganyan. Dahil mahirap din ako mga kakulot. Mahirap din ako na nagbablog. Wala naman akong kinikita sa pagbablog. Kaya sa ganitong paraan makatulong tayo mga kakulot. Pupuntahan natin yung family niya na nag-aalala siya na hindi niya makontak. So wala na tayong paligoy-ligoy po, wala na tayong maraming sabihin kasi nabubulol na ako Hindi tayo sana sa mga ganitong vlog. Yung mga vlog natin is paro maiksi lang, tapos may mga script. Kasi kadalasan na vlog ko is may script para mabilis lang yung pagsalita. So mga kakulot, hinihintay ko si Papa Dats. Mamaya dito na yon. Nagpahingi ako ng tulong sa kanya para mabilis yung pagpunta namin doon. Magbabangka lang kami mga kakulot, papuntang Paskang. Kasama ko yung mga kaibigan ko dito. So mamaya na mga kakulot, at i-video call ko yung tutulungan namin si Ma'am Lorena. I-update ko kayo mamaya mga kakulot. Bye bye. Oh, idol, ano? Ipapunta na. Nagpunta na ka mo, may punta pa lang. Tigat ko lang yung kaibanan ko na nipuntahan kami ato. Una to yung gurang mo po nyo tong pagbagyong Rolly, di mo na ba sa nakontak? Ay, apelido ni nanay ko. Di, yung gurang mo kaso pagbagyong Rolly, di mo na ba sa nakontak? O nyo bagyong Rolly o ugay na? Di. Atong bago magbagyo, para tawagan ko sira. Sasabi niya itong ate ko, tawagan ko nga, hindi ko na nakukontak. Hanggang nga, nagpalod ako kundi. Daaman hanggang hindi ko magpusira na kontak pa. Amo pupunta na sa magmamawa na lang kami ato sa bistado magay mga gurang mo sa pag-abot sa Paskang. Amo. Magibangkaan sa nakaka. Alam po na sa ninyo ning pangaran ning Rostom Buenaflor. Amo po ma'am. Magpabisto na sana ka mo idol. Amo po, madali sa namanan. Agko man ba si Mang Tanong? Amo, basta kaiba ninyo si Magtanong, di ba kamada? Ama, i-update na sa nagkakina, ma'am. Tibad, agwa to signal, mabidyo ko ka naman. Pag-picture na sana ka matso, tayong makita ko man. Amo po, ma'am. Sige, kuya. Amo po. Salamat. Amo po. Ingat po kamo dyan, ingat po. Salamat. Ingat. Amo, salamat. A few moments later. Ito na si Papa Dats mga kakulot. So ito na. Pupunta na kami. Papa Dats.
So, hindi na kami magtatagal mga kakulot kasi tanghali na. Gusto na namin makapunta dun sa Paskang. So, i-update na lang kayo namin mamaya mga kakulot. Bye-bye. Ang ganda talaga dito sa buhi mga kakulot. Parang sorry mag-gari kita para makita mo ba saan kagwapo ang tapapadats yun ha? Pasensya na sa tagyawat ha. So, really panggad ko nga niyo. ayun, I hope sana matagpuan namin yung pupunta namin kasi umingi sa kanya ng tulong na simula nung bagyo di pa na kukontak yung kanyang mga magulang. Kaya nag-decide kaming dalawa na punta namin kasi para naman pero papadats din alam lang ni Ma'am Lorena Binaflor, pupuntahan lang namin yung magulang niya, i-check lang namin kung okay. Di alam ni Ma'am Lorena may ibibigay kami sa magulang niya na konting, kahit mahirap lang tayo, bibigay tayo ng kahit konti na makatulong sa kanila dahil sa panahon ngayon, mahirap ngayon mga kakulot, sa na binagyo na, may pandemic pa. Kaya yun, hindi hadlang ang kahirapan na kahit mahirap tayo, may way tayo para tumulong sa kapwa. You know? Kaya may konting surprise kami dun sa mga magulang ni ate. May dala rin kami ng konting sa bigas, madaling tapos sabi, ayuda. relief goods. Pero hindi alam ni Ma'am Lorena na magbibigay. Parang surprise na rin sa kanya kasi isa rin siya sa mga legit na viewers ko. Sana maging viewers din ni Papadats kasi si Papadats nag-upload din siya ng mga video. Kaya Ma'am Lorena, please support Papadats. Papadats lang ang malakas. Sa mga gustong tumulong, nandito lang kami. Kami yung magiging tulay. Malungso mga kakulot, malungso. Ganda ng view. Ano? Ngayon ko lang namasdan yung view dito sa Sitio Ilaw. Na ganito pala yung view. Secret yung kaganda ng view dito ng Buhay Camarines Sur. Masdan yung mga kakulot, mga kapapadats. Sobrang init mga kakulot. Nakakalimutan namin dumala ng payong. Sunugan ng balat. Tumbad kung sa bubuinin. Sa bubuinin tumbad. Sunugan ng balat. Todo na to, sunugan ng balat. Pero enjoy. The best. Sana yung pupuntahan namin is okay. Walang problema. Sana okay yung pamilya ni Ma'am Lorena Binaflor. Wala sa kanila kung ano pa man. Kasi yun ang pinaka-importante. Kahit tinatawag na nasira yung bahay, okay lang, basta yung buhay okay, safe na safe. Yun ang pinaka-the best. Kaya sana yung pupunta namin okay. Kasi parang nakakaano na walang contact. Tapos pupunta namin hindi namin kabisado. Kaya sana okay, safe na safe kami na makauwi. Tapos okay yung pamilya niya. Yun ang pinaka-importante mga kakulot. Kaya nagpapasalamat ako kay Papadats na sinamahan niya ako kasi kung ako lang siguro mahirap ang mag-isang magpunta sa mga ganitong misyon. Kaya si Papadats lang ang malakas. So malapit na kayo mga kakulot, ito na yung Paskang. Malapit na kami sa daungan namin sa Pangpang. Malapit na kami. Baka doon yung bahay nila Ma'am Lorena, sa bundok na yan.
Baka yung bahay niyo, Ma'am Lorena, ito. Baka ito. Yung bundok na yan, oh. Sana dito lang sa ano kasi mapapatokad pa kami. Mga kulot, ang ganda pala dito sa Paskang. Yun, ang ganda ng view. Nakamuros dito ako, grabe init. Ganda ng lugar dito mga kulot, sobra. Nakaka-amaze. Di ba, Papa Dats? Yeah. Solid, solid. Ito, tingnan yung mga kakulot, tapos kapapadats yung nangyari dito sa Sitio Paskang. Yung mga puno halos nawala. Nawala talaga, oh. Hindi naapektuhan yung kagandahan. Kahit binagyo, pero sobrang ganda. Kaya dapat talaga itong bundok ay inaalaga natin. Lagi nating kung pwedeng mag-tree planting lagi, no, Papa Dats. Dapat lagi mag-tree planting. Tingnan mo yung mga kulot, oh. Tingnan mo, napakaganda kaso kulang sa kahoy, parang ano na lang, kulang yung doon. Maganda yan taniman pa dyan. Puro mga tawag doon ay grass. Grass Damo. Damo kung sa Tagalog. Sa English, grass. Sige na mga kulot, mamaya na kasi dito na kami sa Daungan, no? Dito na kami sa Daungan. Para sabi akong Daungan, pang-pang. Pang-pang na sana sa madaling sasabihin. Pero nandito na kami mga kakulot, magbuin ng kita agbay-agbay lang. Dito na kami mga kakulot sa pang-pang, sa pang-pang ng Paskang. Magtutukad na kami, sana yung bahay nila Ma'am Lorena hindi sa tukad. So nandito na kami mga kakulot. Wow, parang dagat. Bye-bye. So natanong na namin mga kakulot yung bahay ni Ma'am Lorena Buenaflor. Yung magulang niya kung saan yung bahay, doon daw sa taas-taas. Bundok daw, bundok. Adventure na naman. Sa tukad daw, sa tukad. First time kong makapunta dito mga kakulot. Sana di kita maustapan. Sabi ko no, nirapag ko no, sa buhay na nasasabi na sana kita magbuhay na kita. Sabi ko no, pag first time di magpunta sa mga lugar, di magparaturo-turo tapos magkagat ko no sa bato. Matodaan, matod. Testingin ta daw. Kaya papadats magkagat ka din sa bato. Magkagat bato. So i-update ko na lang kayo mamaya mga kakulot kasi sobrang init. Baka matumbod. Bye-bye. Yung ito, simbahan, nasira din ng bagyo. Bagyong Rolly. Kaya nakita ko dun sa, kumbaga may nagpost na nakita ko itong simbahan na to, humingi ng tulong. Kaya sa mga may mabuting puso, sana'y pagbigyan yun yung hiling na tulong nung nagpost sa Facebook. So sana may tumulong sana. Sigurado marami diyan. Marami diyan tutulong kaya tulong-tulong tayo mga kabuinin. Bangon. Ito na dyan eh. Hindi na si Manay. Naipili tayo bago nga. Sari po bagay ni Rostom Buenaflor. Ay, adi. Ama mo. Salamat po, salamat. So alam na namin mga kakulot yung palaw. Buti na lang hindi doon sa taas. Ako yun pala mga kakulot yung bahay nila Ma'am Lorena Buenaflor. Yun, yung sa may sim na yan. So natuntun lang namin maganda talaga kapag kasama mo si magtanong. The best talaga si magtanong. Talagang mahanap mo kung saan yung hinahanap mo. So mamaya na mga kulot at tataas na kami sa bahay nila. I-update ko na lang kayo mamaya. Bye bye. Hindi pala. Tukad is real. Tukad. So ito na. Malapit na kami mga kulot. Mission accomplished na, malapit na. Kagi kami boss. Hadi. Wah. Tara. Lapok. Nikupo sa kinilas. Yes, alright. So yun na mga kulot, nahanap na namin yung bahay nila Ma'am Lorena Buenaflor na
punta na namin yung bahay nila na okay naman daw sila. Nasira lang daw yung bahay nila pero okay naman. So Ma'am Lorena, okay na yung mission namin, napunta na namin yung bahay ninyo. So Yun po mama, yung tatay niyo. yun po yung tatay niya, yung tatay niya. So mission accomplished na kapag punta kami dito. Pag talaga gusto, mapupuntahan at mapupuntahan. Sabi nga, pag gusto, May may paraan. Pag ayaw, laging may dahilan. Kaya, Success. success. So mamaya mga kulot, i-update namin kayo kasi medyo tinatawag pa ni tatay yung asawa niya para makumusta rin namin. So mamaya na lang mga kulot. Ano bago ading same bagoan di pa to pasalo gato di ko pa napakaraya mga gamit diyan rorang ka Kaya nag-edit man maray yung agin mo si Ma'am Lorena. hmm. Nag-comment ya sa para gigibo kay akong video sa mga sabuhi mga Ayun. pansa na nguan. Nag-comment sa akin, nagyo nga kay ako na kuryente di sa buhi. Talaga. Tapos sabi ko, da pa man ako intero. Nguan. Nag-comment Wala yan. din ba na tapos Dito po kita tamay din. Tapos nagkuya sa akin, baga nag-edit man sa inyo ta di makontak. Nguan sabi ko, in kasuno po pa nakan di na ko kontak. Punyo bagyo kaya tulog bagyo na kaya tulong bagyo na. Sabi man sa akin, na-stroke pati nga si tatay. Hindi ko nga isik kung paano makontak. Pero sana na kung nakita, punta naman. tulong bagyo na Kaya naging pasalamat man na sabi nga makapunta didi. Kaya kung video ko lugon naman na makausip mo. salamat yan Sila among nagkuwasa. Nagsabi na sana kamo po. sabi na ka okay man kita ligtas man yung bagyo Okay man kami. Ligtas man kami siyo sa bagyo. Hindi ading bawi naman medyo baga na tuwaan. Na Kalubot-lubot na yung atep. runo talaga yun Salamat ka dawa bagaan. Di man kami nauno. Mga tuwang man. Ibali nagtitiis basta ang da sa nauno pa man nangyari sa amin. Salamat sa inyo ta kami pinag-abot mo kami. Mapuntahan kami dito para ipaabot naman sa amon na nasa butuet man sa kanya. Kami nag-i-edit man nga ni kinding pauno na di da man kami kasukwa da man nga ni mga signal di man naman na ita-charge yung cellphone naman di man na charge ngon pinag-charge nga nato naman kagabi ta na-edit man kami kin ako mag-contact nga nato kontakan man kita ipakukuta yung baad makontakan kami data si nag-i-edit. Dulya na daw ay Di man ako kami didi lak di ka magpara adit sa maray man na sa amon na kamtangan dawa sabing itiis daw man sa amon ano pa man na nangyari. So, Ma'am Lorena, di na po ikaw magpara-edit na anap na po naman yung mga gurang mo, Madina. Okay man po sira. Mga adisi mo, magayon ka, magayon. Di ba po pati gwapito. So, salamat kami yung napili mo na mag-etik kaning tabang sa mo na mapuntahan yung mga gurang mo na maging mapuntahan na maisyan mo na okay sira. So, dahil nakapunta kami didi, agko mambasang kami tataw sa pamilya mo na dawa agbay sana na pang oral daw mambasang na nakapunta naman kami didi magtaw kami ng tabang ni Papa Dats makasurog-surog sa pagbuhay. Kaya mission accomplished, napunta na naman, di na po ikaw magpara-edit Ma'am Lorena Binaplor, madi po na yung mga gurang mo, okay man po sira, di na po ikaw magpara-edit na nakakuha man sira sa bagyo daw naragba yung mga bagay ninyo pero at least okay sira. Aman importante kaya agko man kami tataw sa mga gurang mo ning agbay na tabang man madi na pagkapat na ni Papa Dats. Kita man na pa din. Nagpapasalamat kami sa inyo na nag-aabot ka mo didi dagos ading itinataw ninyong tabang sa amon. Salamat. Ano po? Da po ang problema Kamo pinaabotan ninyo kuwamal na Diyos na kami mga tabangan man.
Da problema po ta mapampisabi pag daw ay katios da manadlang na magtabang sa tao. Kami tios pang kami hindi baka po pa da anadlang buka papadats. Apag kamay sa kapwa. Hindi lang ang kahirapan para tumulong sa kapwa. May bagyo di naman niya nakakontak sa amon. Di pa basang may bagyo di na yan nakakontak. Tama po. Kaya dakong salamat talaga din social media. Kaya madina Ma'am Lorena, okay na ka dyan, hindi ka paradit. Na tapos na naman na ding sa amo na mission. Okay man na ding mga gurang mo. Good vibes lang kita, Permi. Salamat sa kami napili mo ni Papadats. Si Papadats lang ang malakas eh. Salamat Ma'am Lorena, kami napili yung praniya na mapuntahan sira. Okay man po sira, di ko paradit. Mga makakusog pa sira, mga makakusog. Dawa mga pilay-pilay. Pilay-pilay na makakusog ta dahil basta talaga mga naka-star di sa bagada mga maresistensya. Gulay-gulay sana. Gulay-gulay sana ka. Di na para di Ma'am Lorena, i-enjoy mo lang ang buhay mo diyan. So ingat pa ka diyan Permi. Kaya kat nga nganaken. Mga makasag pa man na buhay. Ingat ka mo dyan, Lak, Shanshan. Ingat lang, Ingat Lorena. kayo dyan, Lak. Sen. Salamat. Salamat na kuha ka mo, nagpaabot sa amin. Nadin nga nyo, inayatan mo pala nin kuha, tabang na mapaabutan ni ka, na maisya na kantangan naman. Babay na. Babay na. Dali na, babay na, Sen. Babay, Sen. Dawa tiyo sa usad na pamilya. Basta ako pagkakausad at pagkakamino yan. Duwa unong kalamidad na umabot. Hindi aan matutupag. Bagaan at tunay na buinin. Kaya laban lang. Buhi. Salamat pala sa Kikagawad Arnold Ligasyon sa bangkaan niyang nagamit naman. Kagawad, salamat. Sana masubla din naman pag ako may mga mission. Sana maka-outro pa kami. Salamat. Tapos sa mga kaibanan ko, power. So tapos na kami mga kulot. Pasamput na kami. Mission accomplished. Di na po ikaw paradit Ma'am Lorena Buenaflor. Okay na po yung pamilya mo. Daman po sira uno pa man na nangyari. Pero yung bagay ninyo naragba man. Pero naaayusan. Importante yung buhay. Okay. Kaya salamat na kami yung napili mo. Si Papadats. Subscribe sa YouTube channel niya Papadats. Ag sa kanyang Facebook page. Ako Papadats. Ako si Papadats o Papadats? Ako si Papadats pala. So sampot na kami. On the way na. Papunta na sa Salvation. Bye-bye. Woo! Boy, ang